kahapon po. I'm about to travel na po pa Impake na. At buti na lang naman po ay nag-online po tayo ulit si Pastor John Mark, nag-chat siya. Eh, sino man po na, sino ba naman po tayo para hindi umindi? Amen. Home church natin ito. At we need the word of God. Okay? Wala na po tayong ibang solusyon kung hindi yung salita po ng Panginoon. So Luke chapter 5 po. Tayo po tayong lahat kung ayun pong marapatin. Tayo po tayo sa ating pong pagbasa. Bigyan na po ng paggalang ng salita ng Panginoon. Sa Luke chapter 5, ang pinaka-key verse po natin dito ang ating pumabasahin na lamang sapagkat nabasa na po kanina. Kay Luke chapter 5, in verse 4 and 5 po. So this time po basahin po natin ang sabay-sabay. Okay, Luke chapter 5, verse 4 hanggang 5. Tapos po, jump po tayo sa verse 11, sabay-sabay pa rin po tayo. Okay, kung nandyan na po kayo, say amen po. Okay, so Luke chapter 5, verse 4, ready? Begin. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and we have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Verse 11. And when they had brought their ships to land, they forsook all and followed him. Tayo po'y manalangin, Lord God, gracious, merciful, and wonderful, powerful God, we acknowledge our nothingness. I acknowledge my nothingness, Panginoon, sa umagang ito. Panginoon Diyos, kayo nga po ang siyang makita. According to 1 Corinthians chapter 9, verse 27, I keep my body under subjection. When I preach unto others, I myself should be cast away, Panginoon. Lord, this time, kayo po ang mangibabaw, kayo po ang lumutang sa kalagitnaan. I pray, Lord, sa pangangaral ng inyo pong salita, sa inyo pong mga mahal na anak, bigay niyo po ako, Panginoon, ng karunungan, sapagkat, Panginoon, ako po ay limitado lamang, at kayo po ang mayakda ng lahat. Lord, I pray na ito pong mensahe po na ito ay magsilbing encouragement, Panginoon, sa bawat isa, na wala na kaming ibang susundin, Panginoon, kundi yung turo mo. Turo mo sa Biblia, sa pamumuhay, pag may unos, may problema, may mga dagok sa buhay. At I pray, Lord, na maging maliwanag po ang pangangaral ng inyo pong salita. Maunawaan ng kahit simpleng mga bata, Panginoon. Kung meron man po dito, Lord, na hindi po nakakakilala, Panginoon, sa inyo, this time, Lord, katagpuin niya po, Panginoon, kayo para po sa kaligtasan, Panginoon. Lord, muli po, pinapaubaya ko na po sa inyo po ang lahat. Ano man po ang gagawin ngayon, it will glorify thy name. Lay Lord, we bring back all the glory and praises in Christ Jesus' name. Amen. You may be seated po. So by the way po, nakalimutan ko palang i-mention po si Kuya Bong, kanya pong family. Amen. Good to see you po, Kuya Bong. And with your family, sana po magtuloy-tuloy na. At yun nga po, kahapon, nag-iisip po ako ng mga mensahe na pwede pong may pangaral. At alam niyo po, bilang isang mangangaral, ito po yung pinakamahirap, no, yung maghanap ka ng mensahe. Okay? Pero hindi, na-realize ko, hindi tayo yung maghanap po ng mensahe, kundi yung Panginoon, okay, ang magbibigay ng mensahe para sa atin. Kaya ang naisip ko po ngayong umaga na nilid po ng Panginoon, kahapon po, is ito pong mensahe na ito na na-preach ko po sa ibang simbahan. Okay, Luke chapter 5, verse 1 to 11. At ang pinamagatang pong mensahe po na ito ay pinamagatang teaching over technique. Teaching over technique. Okay, so bago po tayo magsimula, maibibigay po ko sa inyo or babasahin ko po isang analogy at sana makuha po natin. Okay? So sabi po dito, when God wanted to create fish, He spoke to the sea. Okay, sabi ng analogy, nung gusto na maglikha ng Panginoon ng isda, kinausap niya daw yung dagat. When God wanted to create trees, He spoke to the earth. But when God wanted to create man, He turned to Himself. Then God said, let us make man in our image and in our likeness. If you take a fish out of the water, it will die. And when you remove a tree from soil, it will also die. Likewise, when man is disconnected from God, he dies.
Nakuha po natin. God is our mighty creator. We were created to live in His presence. We have to be connected to Him because it is only in Him that life exists. Totoo naman po, di ba? Let's stay connected to God. We recall that water without fish is still water. Okay? Kung yung tubig daw na walang isda, ay mananatili pong tubig. But fish without water is nothing. Kapag yung isda naman daw ay walang tubig, nothing, mawawala. Parang baliwala. The soil without tree is still soil. Okay, yung lupa na walang puno, mananatiling lupa. Pero ito yung pinakamatindi sa lahat. God without man, still God. Ulitin ko po ha. God without man, still God. Ang Diyos, kahit walang tao, ay mananatiling Diyos. Ito po ha. But man without God is absolutely nothing. Amen? Ano pong pinapalabas ng analogy na ito, mga kapatid? Na kahit ano pang gawin nating mga tao, okay? Kahit ano pang gawin natin sa ating buhay, may creation man o wala, Diyos pa rin siya. So, ibig po sabihin, mga kapatid, bago pa mag-exist ang lahat, ang technique ng mga tao ay mas nakakahigit pa yung teaching ng Panginoon. Sometimes, we love technique, di ba? May mga technique tayo sa bawat isa. Now, I am talking about sa ating mapag-aaral ng spiritual. So, sa physical na technique, meron tayong mga technique. Paano ba ang technique para hindi mabusog? Yeah? Wag ka munang uminom ng tubig. O paano ba ang technique para hindi ka agad mauta sa pagkain? Kakainin mo muna, appetizer muna, soup muna. May mga technique tayo. Paano magturo sa mga bata? Di ba? Kung ano-ano mga technique natin. Meron tayong mga candy, meron tayong mga crafts, o kaya yung mga technique paano manligaw. Di ba? O pag technique paano manligaw, isa lang ang tatanungin nyo dyan, no? Di ba? May mga technique paano magtrabaho ng mabilis. Kung technique sa pagre-recrap, kausapin nyo si Brother Joseph. No? Yung paano magkaroon ng muka. Pag technique sa pagbasag ng bato, we love technique. Tama po ba? Gusto natin ang mga technique. At ito po, makikita po natin dito, mga kapatid, mga minamahal, na sa Luke chapter 5, verse 1 to 11, dito po nasa backsliding stage po si Pedro, sila Pedro, at nung kanya po mga kasama. So, sabi nga po kanina ng Isaiah chapter 55 sa kanta, biblical po yun eh. Tignan po natin ha, Isaiah chapter 55, verse 8. Kasi po minsan, napoprostrate tayo, bakit walang resulta? Kasi iniisip natin yung technique natin, hindi katuruan ng Panginoon eh. Amen? So, Isaiah chapter 55, tignan po natin. Silipin po natin ang saglit. Isaiah chapter 55. Isaiah chapter 55 verse 8. So wala po yan dyan sa screen. Naisip lang po natin ngayong umaga. Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. Sabi niya, "For my thoughts are not your thoughts." Sabi ng Panginoon, ang kaisipan ko ay hindi mo kaisipan. "Neither are your ways my ways," saith the Lord. Siya mismo nagsabi, yung pamamaraan mo, hindi ko pamamaraan. In verse 9, sabi niya, "For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." So, ibig po sabihin, mga kapatid, magkaiba po yung pamamaraan ng tao sa pamamaraan ng Diyos. Okay, magkaiba po yung technique ng tao sa katuruan po ng Diyos. We are limited and God is unlimited. Okay, we are not powerful but God is powerful. We are not omniscient but God is omniscient. We are not omnipresent, but God is omnipresent. Ha? Tayo po ay mahina, ang Diyos po ay malakas. So ngayon po makikita po natin sa ating pag-aaralan, ano nga ba yung dapat manaig? Teaching ba natin? Or technique? At teaching ba ng Panginoon or technique natin? Siyempre, sasagot natin, teaching ng Panginoon. Pero minsan nakakalimutan po natin mga ganung bagay. Okay, na dapat, ang lagi po nating susundin, mapapisikal na aspeto ng buhay, decision making man yan, wala po tayong ibang susundin kundi po yung katuroan ng Panginoon. At wala pa pong mga tao na sinunod yung katuroan ng Panginoon na nabigo. So, sa ating mga pagpapatuloy,
Sabi po sa verse 5, nevertheless, at thy word. Ang ibig ko sabihin yan, salita dapat ng tao. Salita dapat ng Diyos, hindi po ng tao. Pero ang nagsabi po nito, si Pedro. Si Pedro po na lumayo sa Panginoon. Alam niyo, meron tayong makikita ditong napakagandang view. Verse 4 at verse 5, may pagkakaiba. Nevertheless, at thy word. Ibig ko sabihin, mas magiging effective ang gagawin po natin sa ating buhay kung susundin po natin yung katuruan ng Panginoon na mga sinasabi sa kanyang salita. Kapag ikaw ay natatakot, look to the Bible. Kapag ikaw ay nagigipit, look to the Bible. Kapag ikaw ay nahihirapan sa buhay magdesisyon, look to the Bible. Kung ikaw ay may takot, look to the Bible. Kung ikaw ay nadi-discourage, look to the Bible. Katuruan ng Panginoon. So dito, salita ng Diyos ang dapat maging basihan po natin, hindi salita ng tao. Sometimes, yung commentary na-overlook na yung Bible. Tama? Minsan, pinapaliwanag na natin yung commentary kaysa sinasabi ng Panginoon. Pero hindi po tayo mag-focus doon. Focus tayo sa teaching ng Panginoon. Our opinion does not matter because God's Word is our final authority. Nakukuha po ba natin, mga minamahal na kapatid? Ang opinion ay mananatiling opinion. Okay? Pero ang opinion natin does not matter because our final authority is the Word of God. Na kung kami magpipreach dito ng hindi Bible, pwede nyo kami patalsikin sa simbahan. Kaya nga napakaganda ng motto ng simbahan natin, our practices and doctrines are based upon the Word of God. Hindi siya katuruan ng pastor, katuruan ng Diyos. Kasi po yung pinapangaral ng mga pastor dito, galing po sa salita ng Panginoon. Okay, so patuloy po tayo. Ano po yung makikita po natin dito sa Luke chapter 5 verse 1 to 11? So number 1, okay, verse 1 to 5, the failure. The failure. Luke chapter 5, verse 1 to 5. Bakit failure? Tignan po natin ha. So failure, ang ibig po sabihin niyan, means pagkabigo. Sino pong naranasang mabigo dito? Siguro naman lahat po tayo. Pag sinabing bigo, frustration. Or na-prostrate tayo. Okay, pagkabigo. Masakit sa pakiramdam ang mabigo. Sino ba namang dito nabigo, masaya pa rin. Diba? Here in our passage that we're going to study, makikita natin yung buhay na malayo sa Diyos. And here, we can see the miraculous drought. Ibig sabihin, milagro po sa panahon ng tagtuyot. Dito po ang context, wala po silang huli. Magdamag po silang ng huli. Ito po ah, minsan kaya tayo napoprostrate kasi iniisip natin yung technique natin eh. Hindi yung turo ng Panginoong Jesus. We just want to remind everybody, or I just want to remind everybody, or God wants to remind everybody, we cannot change people at the same time. Naniniwala po ba tayo doon? We cannot change people, but you can change you. Bakit? Hindi naman tayo Diyos, mga kapatid eh. Sometimes, napoprostrate tayo, bakit wala naliligtas? We are not the Savior. We just do our part, and then God will do the rest. Kaso minsan, yung technique natin ang nagigibabaw kesa sa teaching ng Panginoon. So dito po, makikita po natin yung failure po. Failure. Sa buhay po ni Pedro at ng kanya po mga kasama. Ang mahalaga, nakikinig tayo sa turo ng salita ng Diyos. Yun po yung pinakamahalaga sa lahat kesa sa teknik mo o sa teknik ko. Ngayon ang katanungan, sa Luke chapter 5 verse 1 to 5, bakit po merong failure o pagkabigo? Ha? Dito natin makikita yung nilalaman po ng puntos. O, tignan po natin Luke chapter 5 verse 2, sabi ng Bible. And so two ships standing by the lake, but the fishermen, big sabihin marami, were gone out of them and were washing their nets. Okay, mga kapatid. Number one, why there's failure? Because there is emptiness. Apart from the Lord Jesus Christ, there is always emptiness, mga kapatid. Kaya if you choose to serve God, huwag ka nang lumayo sa Panginoon. So dito po si Pedro, akala nila hindi na po babalik yung Panginoon. At sabi po ng Bible, and they're washing their nets. Ibig po sabihin, they are washing their nets, but sadly, they don't have any caught. Not even single one. Okay po ha? Wala po sila. Dapat ang inuugasan nila isda eh. Kaso ang inuugasan po nila lambat.
doon po sa parola, sa island, kahit may huli ka ng isa, considered na wala kang huli. Hindi huli po sa kanila yun. Dito po kahit isa, wala po silang huli. Kahit isa, wala silang isda, kahit na dilis eh, hindi kumagat sa lambat nila. Why? There is failure, there is emptiness, kasi malayo po sila sa Panginoon. At kung alam po natin sa buhay natin, kung sinasabi natin, kilala na natin yung Panginoon, God is the source of everything, eh bakit lumalayo ka pa sa Kanya? Sasabihin mo, God is the source of everything, Sunday, wala ka. Sasabihin mo, God is the God of prayer, pero prayer meeting, wala ka. Sasabihin mo, God is powerful, pero hindi ka naniniwala sa Kanya. Dito po makikita po natin na yung disciple po ng Panginoon mismo, okay? Sumunod, pero kalahati. Pastor, meron bang ganon? Ito ha, ang kalahating pagsunod ay mananatiling pagsuway. Okay? So dito po makikita natin, there is emptiness. O sa Tagalog, merong kawalan. John chapter 21 verse 5, sa kanila nga'y sinabi ni Jesus, mga anak, mayroon baga kayong anumang makakain? Nagsisagot sila sa kanya, wala. Kita niyo po, na supposed to be the disciple of Christ, malapit sa kanya, victorious, pero dahil lumayo sa Panginoon, there is emptiness. Ngayon, walang diferensya ang vaccinated sa unvaccinated. Vaccinated, pwede magsimba. Meron bang inutos yung gobyerno na pag hindi nakabakuna, bawal mag-operate ang church? Meron po ba? Eh wala naman pala eh. May kalayaan tayo magsimba, may kalayaan tayo magpuri sa Panginoon, pero ang nangyayari, pilit po tayong lumalayo sa Panginoon. Eh siya nga yung source eh. Yung mundo palagi pong empty yan. Empty, empty. At kung ano yung wala po sa mundo, sa Panginoon lamang po maikita. And if you're a Christian serving God, tapos lumalayo ka sa Panginoon, maybe you are in the church always, but your heart is far from God, mga kapatid. Sana po, huwag po tayo magpatuloy sa ganun pong sitwasyon. Marahil nagbi-ministry tayo palagi. Marahil siguro nagtuturo tayo palagi, involved tayo sa gawain. But if our heart is far away from God, parehas po tayo ni Pedro. Ang pagkakaiba lang po siya po ay nangingisda, bumalik siya sa dating gawi. Yung mga iniwanan po natin mga kapatid, huwag na po natin balikan. Kaya nga po sinurrender po natin sa Panginoon eh. So there is emptiness. Why there is failure? John chapter 9 verse 33, maliwanag po na sinasabi po ng Bible. If this man were not of God, he could do nothing. Kita nyo po, kung ang tao na to ay wala sa Diyos, wala po siyang magagawa. Kaya pansin po natin, kahit anong trabaho po natin, wala tayong naipupundar. Ipon tayo ng ipon, pero wala tayong maipon. Napapansin po ba natin yon? Sana po yung mga ganong bagay po, mga kapatid, nag-a-analyze po tayo sa ating sarili. John chapter 15 verse 5, ako ang puno ng ubas, kayo nga ang sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Mga kapatid, hindi ko sinasabi dito yung kaligtasan nawawala. Yes, you are saved. Going to heaven. Permanently. Hindi na mawawala yon. Pero kung ikaw nasa Panginoon ka, ligtas ka, tapos malayo ka sa Kanya, alam mo yung nawawala, yung kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. Okay? So there is emptiness. At pangalawa, na makikita po natin, there is loneliness. Di ba, kapag empty ka, kapag wala ka, malungkot ka, di ba? Pero ang kagandahan, mga kapatid, kapag ikaw nasa Panginoon, kahit walang wala ka, pwede ka pa rin tumawa. You have the joy na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. So why there is failure? Pangalawa po, there is emptiness or loneliness. In verse 5 pa rin po, sabi po ng second phrase, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night, and we have taken nothing. That's emptiness. Pero sabi, nevertheless, at thy word, I will let down the net. Sino ba namang tao na mangingisda na walang huli, masaya pa rin? So ibig po sabihin dito, wala pong bihaya, wala pong blessing. There is loneliness, may kalungkutan. Sabi niya, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. So look with me in John chapter 21 verse 3, sabi po sa Tagalog, sinabi sa kanila ni Simon Pedro, mangingisda ako. Sinabi nila sa kanya, kami man ay magsisama sa iyo, sila'y nagsiayon at nagsilulan sa daong at ng gabing yaon ay wala silang nahuling anuman. Kaya pala may kalungkutan mga kapatid.
Kaya pala walang huli sila Pedro. Kasi po itong si Pedro, nagdesisyon na bumalik sa pangingisda at hindi lang po yun, nang hawak pa siya ng mga kasama niya. Kaya mga kapatid, kung mga hawak ka lang din ng impluensya, yung maglingkod na sa Panginoon. Amen? Huwag ka nang kung mga hawak ka lang din, yung mapalapit na sa Panginoon, hindi papalayo. Kaya ito po si Pedro, ako naniniwala, napaka-powerful po ng impluensya. So, dito po, ganyan ang mangyayari kapag ang isang tao, pilit po na lumalayo sa Diyos. Sabi nga, di ba na Psalms 27 verse 1, except the Lord build the house, they labor not in vain. But in verse 2 po, ito po yung karugtong. Sabi, it is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he giveth his beloved sleep. Ano pong paliwanag nito? Ha? Baliwala kung nagigising ka ng maaga, tapos hindi mo siya inuuna. Baliwala kung nagigising ka ng umaga, tapos you are not reading the Bible. Baliwala kung nagigising ka ng umaga para magtrabaho, tapos Sunday morning, wala ka. Baliwala kung magigising ka ng umaga, tapos prayer meeting, wala ka. Ano pong ibig sabihin nito? Kahit ano pang effort na gawin po natin, if we are far away from God, there is emptiness, there is loneliness. Malungkot po. At siguro po marami na po nakawitness yan po sa ating pong buhay. There is failure. Yan po yung nangyari po sa buhay nila Pedro. Pero tignan po natin ha, bakit nagkaroon po ng failure? Kasi po dito in verse 4, sabi ng Panginoon, sa verse 4, now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. Now, tanungin ko po kayo ha, pag sinabi pong nets, singular, plural? Pag sinabi pong nets, gising pa po ba kayo, singular or plural? Plural. Pero tignan natin sa verse 5, okay? Ito po yung sabi ng verse 5. Sumagot naman si Pedro, sabi niya, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night. Magdamag kami ng huli. Magdamag kami ng laot. Magdamag kaming nagbagsak ng lambat sa may tubig. And have taken nating wala kami na huli. Nevertheless, at thy word, sabi niya, pero dahil sabi mo, I will let down the net. Ano po sabi sa verse 4? Sabi ng Panginoon, ibaba ninyo yung inyong nets with S. Sabi naman ni Pedro sa verse 5, pero dahil sabi mo, Panginoon, ibababa ko yung net. So makikita po natin dito si Pedro, pinagdududahan niya yung creator of everything. Ha? Dito po makikita po natin may kalahating pagsunod eh. Tandaan po natin mga kapatid, ang kalahating pagsunod ay nananatiling pagsuway. Sabi ng Panginoon, ibaba mo yung lambat, mga lambat. Kapag sinabi ng Panginoon, isuko mo lahat. Kaya tignan niyo po, nung binigyan siya ng maraming isda, hindi siya maghanda o gaga. Sometimes, we want the blessing but we are not prepared. Oo. So tignan po natin ha, sa pagpapatuloy po natin. There is emptiness kasi ang iniisip po ni Pedro, yung kanya pong technique. Mga kapatid, just to let you know, kahit gaano pa tayo katalino, kahit gaano pa tayo katalentado, kahit gaano pa tayo kagaling, if we are far away from God, wala pong resultang magaganap. There is always emptiness and loneliness. Pangalawa, na makukuha po natin dito, Luke chapter 5 verse 6 to 7, the fishes. O pastor, bakit nadamay yung mga isda? Alam niyo ba, kahit isda sa Bible, may matututunan po tayo. Ha? Luke chapter 5 verse 6 to 7, sabi po ng Bible, and when they had this done, they enclosed a great multitude of the fishes, and their net break. And they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships so that they began to sink. Sabi ng Bible, okay, alam niyo, napakaganda po dito. Sila Pedro sumuway eh. Ah, hindi niya sinunod yung kumpletong utos ng Panginoon. Why? Bakit kahit na sumusuway sila Pedro, binigyan pa rin ng Panginoon ng huli? Why? Because God cannot deny His goodness and His mercy sa buhay natin. Sumuway ka pa, lumayo ka pa sa Panginoon, He cannot deny His goodness para lang maipakita niya sa iyo, sa atin, na walang ibang mas hihigit sa atin kundi yung Panginoon lamang. So as we continue po, dito po sa verse 6 to 7, the fishes. Question, paano nagkaroon ng maraming isda knowing na sila Pedro ay professional na manging isda?
wala silang huli magdamag. Ayun yung tatanong natin eh. Papaano nagkaroon ng tinatawag na huling isda knowing na ang inuutusan ng Panginoon na sila Pedro ay professional na maging isda at magdamag ng huli? Okay, ito po yung tanong ha. Ito yung sagot. Number one po sa verse 6, because there is a powerful God. There is a powerful God. Bakit powerful? Mga kapatid, kila Pedro mailap yung isda, di ba? Eh, sino bang may gawa ng isda? Sino ba yung creator? Sino ba yung nag-uutos? Alam nyo, sabi nga sa New Testament, kahit bato, kayang utusan ng Panginoon para mag-glorify sa Kanya. Ang aral na makikita po natin dito, mga kapatid, ang isda, mailap man, pero pag inutusan ng Panginoon, susunod. Tayo, minsan, may isip naman tayo, di ba? Pag inutusan tayo ng Panginoon, di tayo sumusunod. Buti pa yung isda, sumusunod. So, makikita natin dito, there is a powerful God. Kasi sabi ng Panginoon, baba nyo lambat nyo sa kanan. Kahit alam nila Pedro na wala po silang huli, ang ginawa po ni ng Panginoon, sige, baba nyo yung isda. Baba nyo yung lambat nyo. Ano po yung ginawa ni Pedro? Binaba nila. Kahit lambat lang, hindi mga lambat. So, nung nagkaroon po ng tinatawag na pagsunod, kalahating pagsunod, okay? Ang misan na binibigay natin, kahit kalahating pagsunod, pag ang Panginoon nagbigay, puno eh. So, dito po, makikita natin sa ating pag-aaralan sa verse 6, there is a powerful God, makapangyariang Diyos. Sabi, a great multitude of fishes. Why? Yung isda na mailap, kaya niyang utusan. We can see here the all-knowing God. Jesus showed himself to Peter as powerful. Pinakita ni Jesus Christ po dito kay Pedro na makapangyarihan siya. Psalms 47 verse 5, dakila ang Panginoon at makapangyarihan sa kapangyarihan, ang kanyang unawa ay walang hanggan. Hebrews chapter 4 verse 13, at walang anumang nilalang na hindi nahayag sa kanyang paningin. Ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niyaong ating pagsusulitan. So ano pong ibig sabihin? Eh, creation lang yun eh. Tama? Nakalimutan po ni Pedro na yung iniisip niya na hindi niya mauli is creation lang. Ang hindi niya na-realize na ang kausap niya, even Jesus Christ, as a creator. So, ibig po sabihin, mga kapatid, the creator can command the creation. Amen? Alam niyo, kapatid, kung meron kang pangamba sa buhay, kung ikaw nadi-discourage ka, kayang utusan ng Panginoon yung mga dagok sa buhay mo na umalis eh. But the problem is, yung pagsunod natin hindi kompleto. Kung susunod na lang tayo sa Panginoon, dapat kompleto. So sa ating magpatuloy, 1 John chapter 3 verse 20, sapagkat kung hinahatulan tayo ng ating puso, ang Diyos ay lalong dakila kaysa sa ating puso at nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. See, alam ng Diyos yung nasa puso natin. Iniisip pa lang natin, alam na ng Diyos. He knows our motive, what is in our hearts, what is in our mind. Wala nang ibang tutulad sa Panginoon. Alam mo yung iniisip ni Pedro? Siguro sa at the back of the mind of Peter, uutusan ako nitong tao na to, ni Jesus na to eh. Hindi niya alam, bago niya ako tinawag, mangingista ako. Hindi niya alam, bago niya ako tinawag eh, talagang batikan ako sa pangingisda. Kahit gaano ka pakabatikan, kung nag-uutos sa'yo, Creator, wala kang laban. Di ba? So dito po sa buhay po ni Pedro, makikita po natin sa buhay ng mga isda, no? Natuto rin siya eh. Okay? Ano pa? Ano pang matututunan natin sa mga isda po dito sa Luke 5 verse 6 to 7? Una, there is powerful God sa verse 6. Sa second praise po ng Luke chapter 5 verse 6, second praise. They enclose a great multitude of fishes. There is a powerful God kasi talagang sa kalagitnaan po o sa kabila po ng tagtuyot o ng walang huli, nung nag-utos ang Panginoon na ibaba yung lambat, marami pong huli. Pero ito po, verse 6, may makukuha pa tayo. And their net break. Sabi ng Bible, halos masira yung lambat. Ano pong ibig sabihin nito? There is a powerful God and there is a plentiful God. Di po ba? Merong makapangyarihang Diyos at merong masaganang Diyos. Ang tanong ko po mga kapatid,
Tunay ba na masagana ang Diyos sa buhay natin? Tunay ba na makapangyarihan ang Diyos sa buhay natin? Yun po yung nakalimutan ni Pedro. Pero ipinakita ng Diyos sa pamamagitan po ng mga isda na there is a plentiful God. Mayaman ang Diyos, masagana ang Diyos. John chapter 10 verse 10, sabi niya, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Mga kapatid, ito ha. Sundin mo lang yung mga sinasabi ng Diyos sa'yo. Makikita mo yung mga kanyang pagkilos sa buhay mo. Diba? Totoo naman po, diba? Kung susundin lang natin yung sinasabi ng Panginoon sa buhay po natin, sa kanya po mga salita, makikita natin yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay po natin. Pero kung mananatili po tayong lalayo sa Panginoon, lalayo ng lalayo, yung technique natin, di natin pinapakinggan yung turo ng Panginoon, alam nyo, magiging failure lang tayo. Magkakaroon lang tayo ng failure. John chapter 21 verse 6, sabi niya po dito, at kanyang sinabi sa kanila, ihulog ninyo ang lambat sa dakong kanan ng daong at makakasumpong kayo. Inihulog nga nila at hindi na nila mahila dahil sa karamihan ng mga isda. Alam niyo, minsan mga kapatid, sa buhay po natin, makikita po natin na tayo bilang isang tao na niligtas ng Panginoon, sometimes ipinapakita niya yung kanyang kasaganahan para ma-realize natin na wala na tayong ibang tatakbuhan kundi siya. Kung kani-kanino pa tayo tumatakbo eh. Diba? Sa Panginoon lamang. And then lastly po sa ating pumensahe ngayon na matututunan po natin, una, the failure. Why there's failure? There's emptiness. There is loneliness. The fishes. Makita natin, pinakita ng Panginoon sa mga pamamagitan ng isda that there is a powerful God, that there is a plentiful God. Makapangyarihan Diyos, masaganang Diyos. And then lastly po, Luke chapter 5, verse 8 to 11. Sabi niya, when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, depart from me, for I am a sinful man, O Lord, for he was astonished, and all that were with him at the draught of the fishes which they had taken. And so was also James and John, the sons of Zebedee, which were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, fear not, from henceforth thou shalt catch men. In verse 11, and when they had brought their ships to land, nung dumaong na po sa pangpang, they forsook all and followed him. So makikita po natin dito mga kapatid, the fishermen. O anong meron sa mga mangingisda? Anong meron sa fishermen? We can see here the miracle being witnessed by the fishermen. Okay? Makikita po natin dito yung mga milagro ng Panginoon nakita ng mga mangingisda. What happened when the fishermen saw their nets full of fishes? Ano po yung nangyari nung nakita po ng mga mangingisda na yung lambat po nila eh puno po ng huli? So number one, in Luke chapter 5 verse 8, meron makikita po natin the humiliation. Bakit humiliation? Pagpapakumbaba, Peter found himself guilty. Bakit po? Kasi alam ni Pedro, sa kanya pong isip, sinuway niya yung Diyos. Di ba sabi sa verse 4, let down your nets? Pero in verse 5, ang ibinaba niya, lambat lang, net lang. Kaya alam niyo po yung ginawa ni Pedro, sabi niya, depart from me, for I am a sinful man, O Lord. Alam ni Pedro na sa isip niya, nagkasala siya sa Panginoon. Okay? There is humiliation. Ito po yung makikita natin sa mga mangingisda na naisip nila na ang katuruan ng Panginoon ay masikit pa sa kanilang, sa technique na kanilang ginagawa. In verse 5, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Net lang po yung binaba niya. Alam niyo po, yung pagpapakumbaba sa harap ng Diyos ay seryosong bagay. Totoo po. If you are here, not listening to the preaching of God's word, hindi ka po nagpapakumbaba sa harap ng Panginoon. Kung i-acknowledge lang natin na meron tayong pagkukulang, doon po natin makikita yung kapangyarihan ng Diyos. Sometimes, we cannot see the power of God because we are not humbling ourselves. Hindi tayo nagpapakumbaba sa Panginoon. Alam ko na yan. Preaching na yan, paulit-ulit na nga yan eh. Paulit-ulit nga, pero mga kapatid, ang pinag-uusapan dito, yung katuruan ng Panginoon eh. Hindi katuruan ng tao. When we show God's power, that's the time na manlilit tayo sa harap niya. Amen? Kapag nakita natin yung kapangyarihan sa buhay ng Diyos, sa buhay po natin,
that's the time na manliliit po tayo. Isaiah chapter 6 verse 5, "Then said I, who is me? For I am undone, because I am a man of unclean lips, and dwell in the midst of a people of unclean lips, for mine eyes have seen the King, the Lord of hosts." Hindi lang po nagkaroon ng humiliation. Alam niyo pag sinabing humiliation, to embarrass yourself. Nahiya po si Pedro sa kanyang sarili kasi iniisip niya, batikan siyang mangingisda, iniisip niya, professional siya mangingisda, pero walang batikan-batikan po sa Panginoon. Because He is the author of everything. In Colossians chapter 1, verse 16 to 17, bago pa ang lahat, He is the firstborn of the creature. Okay? Pangalawa po na makikita po natin sa mga mangingisda in Luke chapter 5, verse 9, the confession. Not only humiliation, may pagpapakumbaba, meron pong pag-amin. Alam niyo, kung aaminin lang naman natin eh, kahit na sabihin natin, pastor tayo, leader tayo, may hawak tayong institution, kung aaminin lang natin sa sarili natin, may pagkukulang tayo, mga kapatid, makikita natin kapangyarihan ng Diyos eh. Diba? Hindi ko mo expert na tayo sa ganitong bagay, wala na tayong pagkukulang. Lahat tayo may pagkukulang. Ang Diyos walang pagkukulang. So, bakit hindi ka nakikinig sa salita ng Diyos? Iniisip mo, wala ka kasing pagkukulang. Iniisip mo lang yun. Pero yung sa paningin ng Diyos, lahat po tayo may pagkukulang. Okay? We can see here the confession, may pag-amin. Wala namang masamang umamin, Lord. Malayo ako sa iyo ngayon. Lord, nanlalamig ako sa iyo ngayon. I need your power. I need your help. The confession in verse 9. The fishermen saw themselves as unworthy. Ang mangingisda po, nakita po nila yung sarili nila na hindi karapat-dapat. Sabi na siguro ng mga mangingisda, pambira, nag-backslide na nga tayo sa Panginoon, pero binless pa rin niya tayo, no? Alam niyo, mga kapatid, sa mga nag-bow po dito na maglingkod sa Panginoon, yung bow ninyo sa Panginoon, seryoso yan. Nangako-ngako ka sa Panginoon, bibigay mo yung buhay mo. Ha? Pagkatapos kang pagalingin ng Panginoon sa sakit, pagkatapos yung mahal mo sa buhay, pagalingin mo sa sakit, umiyak-iyak ka pa sa Panginoon. Tapos, yung pagsunod mo, kalahati lang, ibinigay sa iyo ng Panginoon, buo. Diba? The confession. Yan ang kulang minsan sa atin. Umako ng mga pagkukulang. Nakita natin na ang kanilang sarili ay hindi karapat-dapat. Why? Nag-backslide po sila sa Panginoon eh. Diba? Kung tutusin, dapat di na sila atubagin ng Diyos. Di na sila karapat-dapat puntahan pa dun sa laot. Pero mga kapatid, makikita po natin dito yung kanila pong pag-amin. Pero ganun pa man, ang nangyari sa kanila, Christ cannot deny His mercy and kindness unto them. Kaya nga, don't receive the grace of God in vain. Huwag po nating tanggapin yung biyaya ng Diyos ng baliwala sa buhay natin. Paano baliwala? Niligtas tayo ng Panginoon and we are not serving Him. Diba? Niligtas tayo ng Panginoon tapos we are not worshiping Him. Niligtas tayo ng Panginoon, we are not giving kung ano yung makakaya natin sa Panginoon. Kaya nga po, 2 Corinthians chapter 6, verse 1, "We then as workers together with Him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain." Alam niyo po itong sila Pedro? Niligtas sila ng Panginoon eh, ginawang disciple. Pero dahil akala niya hindi nababalik yung Panginoon, ito po yung ginawa niya. Bumalik sa dating gawi. Bumalik sa dating ginagawa. Kaya nga po siya, sabi po na 2 Corinthians 5 verse 17, "Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature, all things are passed away, behold, all things become new." Dapat lahat ng pamamaraan po natin, lahat po ng technique natin, o ano pa mang technique niyan, ay mas nangingibabaw yung turo ng Panginoon. And then lastly po, ano po makikita po natin dito sa mga mangingisda in verse 10. So nung nakita na nila yung pagpapala ng Diyos, nung nagpakumbaba sila, umamin sila, sa verse 10, sabi po ng Bible, "And so was also James and John, the sons of Zebedee, which were partners with Simon, and were partners with Simon. And Jesus said unto him," sabi ng Panginoon sa kanila, "Fear not." Huwag kayong matakot. Alam niyo yung fear not dito, malaking bagay ito. Huwag kayong matakot kung wala kayong kakainin. Sa pagsunod sa Panginoon, huwag kayong matakot kung wala kayong bigas. Huwag kayong matakot kung walang provision. Sabi ng Panginoon, "Fear not." Huwag kayong matakot na iwan yung bangka ninyo. Huwag kayong matakot iwan yung lambat ninyo, yung source of... Hindi ko naman po sinasabi dito na iwan natin yung hanap buhay natin. Ang ibig ko sabihin dito ng mga kapatid ng Panginoon, iwan mo yung priority mo, unahin mo yung Diyos. Sabi nga ng Matthew chapter 6 verse 33, sabi niya, "But seek ye first the kingdom of God
and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pag sinabing added, mga kapatid, meron na siyang ibinigay sa iyo, pero hindi na dadagdagan. Bakit? Hindi mo siya inuuna eh. Diba? May mga binigay yung Panginoon sa buhay natin, pero bakit hindi madagdagan? Kasi nga po, hindi po natin siya inuuna. So, dito po sa ating pagpapatuloy, in verse 11, sabi ng Bible, verse 10, fear not, from henceforth thou shalt catch men. Sabi ng Panginoon, kayo matakot, simula ngayon, ang huhulihin nyo, hindi na isda, kundi tao. At in verse 11, and when they had brought their ships to land, eto po napakaganda. Siguro habang kinakausap sila ng Panginoon, habang papadaong, sabi ng Bible, they forsook all and followed Him. Mga kapatid, hindi po tayo pwede maglingkod sa Panginoon na yung kalahating kamay natin nasa mundo, kalahating kamay nasa Kanya. Hindi ka pwedeng mamangka sa dalawang ilog. Ano pong ibig sabihin dito, mga kapatid? Kung meron man tayong priority sa buhay natin, walang iba kung hindi yung katuruan ng Panginoon. Kasi mga kapatid, kung technique lang ang pag-uusapan natin, mapaprostrate ka lang eh. Diba? Mabibigo ka lang. Bakit ganito? Bakit ganito? Todo effort naman ako. Wala pa rin sumusunod sa akin. Suntin mo kasi yung salita ng Panginoon kung paano. Diba? Minsan napaprostrate. Bakit ganito? Wala pang ano? Wala pang resulta sa gawain. We are not after the result. When we are following God, we are before the result. Sometimes, sabi ko nga po nakaraan, we want the fruits, but not the roots. We want success, but not sacrifice. Diba? Pero kung makikita po natin dito, na verse 10 to 11, na matututunan po natin sa mga mangisda, the realization. Na-realize po nila, no? Na yung kanila pong sinusunod, na kanila pong pinaglilingkuran, kung ano yung hinuhuli niya, yun po yung may-ari. Di ba na-realize nila, Pedro? Oo nga, no. Yung kausap natin ngayon, di ba natin alam na may-ari ng creation to? Kaya yung ginawa nila, mga kapatid, iniwan po nila yung kanilang bangka, at sabi, and they forsook all. They forsook all. Alam nyo, minsan sa buhay natin, di ba, sabi ko nga po kanina, trabaho tayo ng trabaho, partida, even Sunday, kinukuha pa natin. Amen? Partida, even Sunday, kinukuha pa natin. May naipundar ka ba? O wag na lang sa material na bagay. Masaya ka ba? Pero kita mo yung mga tao na naglilingkod sa Panginoon, 5 days silang mag-work or 6 days, Sunday sa Panginoon, hindi man kalakihan kanilang sahod, pero sila yung pinakamasayang tao sa loob ng simbahan. I can testify that sa aking pong buhay. Hindi naman po ako graduate ng college. Wala po akong tinapos. But when I serve God, amen? When I serve the living God, I can say Psalms 37 verse 25, I have been young and now I am old, yet I have not seen the righteous nor forsaken nor seed begging bread. Wala pong mananampalataya na nanghingi ng limos. When you serve God, huwag ka matakot. Dapat mong ma-realize, mga kapatid, hindi ko naman sinasabing kaputan mo yung pamilya mo. Dapat, ang mas mananaig sa'yo, unahin mo yung Panginoon kasi when you put God first, God will do the rest. Hindi ko naman po sinasabing bawal magtrabaho. Sana bago magtrabaho, nanalangin tayo. Sana bago magtrabaho, nagbasa tayo ng Bible. Sana bago tayo gumawa ng kung ano-ano mong bagay, kung bago tayo gumastos, dapat ang pinagagastusan natin, Panginoon. Dito po makikita po natin, mga kapatid, yung tatlong bagay. The failure, the fishes, and the fishermen. Pero sa tatlong puntos po na yon, the failure, there is emptiness, there is loneliness, and the fishes, there is the plentiful God, there is a powerful God. Sa mga fishermen, there is humiliation, pagpapakumbaba, there is confession, may pag-amin, and there is the realization. Alam mo, mga kapatid, hindi naman natin marirealize ang lahat ng bagay kung hindi po tayo aamin na meron tayong pagkukulang sa Panginoon. I would like to encourage everyone, walang kalugihan na maglingkod sa Panginoon. Hindi ka lugi, kapatid. Hindi ka lugi. Tutusin nga, may tubo pa tayo eh. Yung araw-araw na mabuhay tayo. Kaya, if you are serving God right now, nadi-discourage ka sa sitwasyon,
don't quit, mga kapatid. Amen? So, as we continue, Philippians chapter 3, verse 7, gayunman ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan, alang-alang kay Kristo. As I said before, wala pong kalugihan kapag naglilingkod sa Diyos. Okay? So, 10 minutes na lang po. Conclusion na po tayo. Okay? Ikat ko na po yung mga ibang verses, napakarami pa po. Now, for our conclusion, ito po. Alam niyo po yung simbolo ng net? Alam niyo po kung ano yung simbolo niyan? Ang simbolo po ng net, it is our stronghold. Totoo po. Pangalawa, it is the source of income ni Pedro at ng mga kasama niya. Kasi kung walang lambat, hindi ka makauli ng isda, wala kang ibibenta. Amen? Marahil hindi tayo mangingisda. Baka may mga net sa buhay natin na kailangan nating ibigay sa Panginoon para yung buhay natin masagana. I'm not preaching prosperity gospel. Para yung buhay natin mas maligaya sa kabila ng kalungkutan. Baka mayroong mga net sa buhay natin, stronghold, na kailangan nating isurrender sa Panginoon para yung buhay natin makita natin yung makapangyarihang Diyos. So sa pagtatapos po natin ngayong umaga, ang katanungan, kaya mo ba iwan ang lahat para sa Diyos? Ang sinasabi ko po dito, kaya mo bang i-prioritize ang Panginoon una sa lahat? And then lastly, we are not after the result, but we are before result. Sundun mo yung kalooban ng Panginoon ngayong sa buhay mo, then later ng iyong buhay, makikita mo yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Sabi nga, obey first before we complain. Obey first before we sa ating po sarili. Again, iiwanan ko po sa inyo to pong ano, quotation na to. Ang kalahating pagsunod ay nananatiling pagsuway. Pag sinabi ng Panginoon, ibaba mo yung mga lambat. Ibaba mo yung mga lambat. Pag sinabi ng Panginoon, surrender your stronghold sa buhay mo, isurrender mo. So ngayon po, head bows and eyes closed. Pikit po tayong lahat. Huwag nyo na lang po tingnan yung tagapagsalita. Tingnan na lang po natin yung salita ng Panginoon. Meron ka ba mga stronghold sa buhay mo na hindi mo kayang bitawan? This morning, this is the opportunity po na tayo po ay lumapit sa harapan. Surrender po natin yung mga stronghold natin sa Panginoon. Lahat ng mga pinanghawakan natin. Okay? Evaluate po natin yung ating sarili. Kung may aawit po, while the singer is singing, surrender all kung anong meron po tayo sa Panginoon. Teaching over technique. Sundin mo yung kalooban ng Panginoon sa buhay mo. Sundin po natin. Then God will do the rest. Huwag ka matakot, sabi ng Panginoon, fear not. Tatakot ka maglingkod sa akin? For how many times pinakita ko yung kapangyarihan ko sa iyo? So this morning po, kung ikaw kinausap ka ng Panginoon, napit ka sa harapan, o kung nahihiya ka, mag-pray ka dyan sa akin, naupuan mo. Amin tayo sa Panginoon. Amin tayo sa Panginoon. Pakumbaba tayo sa Panginoon. So, tayo po'y manalangin. Magpalang Diyos, tunay po salamat sa kabutihan mo, Panginoon. Salamat, Lord, sa mensahe, Lord, na pumukaw po sa aming damdamin. Salamat, Lord, sa pag-ibig mo, Panginoon. Lord, tunay nga hanggang ngayon, we can testify na hindi mo kami pinabayaan, Lord. So kung di mo kami pinabayaan, Panginoon, nararapat lamang, Lord, na hindi kami lumayo, Panginoon, sa inyo. Panginoong Diyos, bukod sa malapit po kami sa church, I pray, Lord, ng puso namin malapit, Panginoon, sa inyo. So you can see, Lord, as we can see, you cannot deny your goodness, your mercy, because you're the Creator, Panginoon. Yung po yung natural being mo. So sa invitation, Lord, bless nyo po yung invitation, bless nyo po yung service. Nawa, Lord, nagbigay po ng ngiti, Panginoon, sa inyo. At nakapag-glorify po ng inyo pong pangalan. Bless nyo po yung mga susunod po namin gagawin. We love you, Lord, in the mighty name of Jesus. Amen.